Adeng, mabaling gumatang. May sa mga sito yo kin may sa nga pajibarlatan. May sama si... Oy, kin may sa nga pajibar. Ay, Ato ni Sir. manungay amin natin dahil paresibo man latan ta. Reimburse ko man yung kisina. Ano ni Sir? Para lang may sanga sito, kin may sanga pajibar, ipare-inverse mo pa. Siyempre, isupay ata yung ma-reimburse. Iresibong kita yun na din. Apay pagtrabaho niyo ya Sir? Ay, di tanay, pinipil ka. Hindi tayo. Baka expired na tataw eh. Operative game. Ay, Nagaro pa dagita Sir. Aguray ka lang garot kang kati resibo. yun man, sige man ka. Isupay mo ma-reimburse gamin day ta. Isupay. Okay, manungay amin day. Ato ni Sir. 3,325 Sir. 3,325? May sala nga situkin, may sa nga padjibar. 3,325? Sir, kikita mo tagamin ni Sir. Transmission system charge 300. Service charge 500. Generation system charge 500. System loss 1,000. Lifeline subsidy 500. Senior citizen subsidy 500. C2 15. Tani Pajibar 10. Total na 3,325 Sir. Ang bayad niyo Sir. May naramid mo nga kaslabil ti kuryentay na. Kiwin Sir, no makabawi-bawi kami mo't dita kumpanyayaw. Kan, mas mo. Ay, ang paya, bagag sa pa, balasan. Mabalin palista. Alista? Manang kan, Ang paya, dyan palistam. may saman nga corn beef, Corn beef. may isa nga shampoo, May isa nga shampoo. may sabuti nga mantika, May isa nga mantika. may sabuti nga coke, May sa buti nga coke. Diyan may sa litraw. win, Mm. angkal, Mm. tapos duwa nga sardinas, May mga sardinas. angkal kan kuan, yung mga pilis, Yung mga piles. Nadya lang? Ulan ni Uncle mo. Talaga inlistam lang, Uncle. Ay, naku! Siko nga talaga! No, agpalista ka, dito'y kakantinak nga umay. Ngayon na, dakwartam tagumatang ka, mapangka bangir nga kantina. Siko nga talaga! Makauma ka! Ingka dyan, agpalista! Ay,